Hello guys, welcome to my channel. My name is Serena Boy. So now, ito guys yung slime na gagamitin natin. Hindi ko siya yung sariling gawa na slime, pero okay na din naman yun. Ngayon guys, magiging para satisfying video yata to. Okay guys, be right back. Bubuksan ko lang. Hello guys, ngayon nabuksan ko na. Ito na siya. Ipak natin dito. Yan. So guys, ito guys, nabili ko lang to sa tindahan. Ang pangalan ng slime na to, wait lang guys. Ito guys, so, Magical Slime DIY. So, ang gagawin ko ngayon guys, i-rate ko tong binili ko na slime sa isang tindahan lang. I-rate ko siya kung gaano ba kaganda yung pagkakagawa niya. Base sa pinagtingin natin, base sa ginalaw-galaw na natin, yung niya, maganda naman. Tapos, medyo stretchy siya. Ayan na. Yan. Pero nga lang, natatanggal din siya. Malambot siya. Satisfying siyang hawakan. Guys. Ayun guys, I-rate ko to guys mga 8/10. Kasi guys, hindi naman siya yung pinaka magandang slime na nahawakan ko na. Ito. Kasi guys, 8/10 tong slime na to. Sa susunod guys na video, magbibili din ako or gagawa ng slime. Para i-rate din natin to. So guys, sa tingin nyo guys, tama ba yung pag-rate ko nito? 8/10 ang pag-rate ko nito. Ayan Ayan siya. At saka yung pops niya guys, medyo malakas-lakas din. Ito, pakinggan nyo guys. Stretchy din naman siya. So guys, i-rate ko to ng 8/10. Maganda ka naman, Magical Slime DIY. Pero hindi ka pa yung masyadong maganda. Sakto lang naman. So bye guys, see you in the next video.